This is our first temple to visit today here in Bangkok. Look at those great structure they have. This is a great finest structure of Bangkok. Wat Ben Chamabofi, also named as the Marble Temple. This design is so detailed and amazing structure. Dito naman kami ngayon sa mismong jewelry shop nila, Kaiwani 2018. So ayan, papasok tayo. Let's go. I don't know kung pwede yung camera dito. No camera? No inside. Okay. Sorry. Halos ng mga suot nila dito or mga sinusuot nila is gold, and halos ng madadaanan nyo dito, makikita nyo dito is also mga color yellow kasi yun ang favorite ng king nila. Yun yung parang traditional color nila dito, and they love their king. Mahal nila yung king nila, kaya sinusunod nila lahat ng mga ng gusto ng king nila. Sa unang ikot namin dito sa Bangkok ay una naming binisita itong, correct me if I say it wrong, the Wat Ben Chamabofit, also known as the Marble Temple. Para sa akin, dito sa Bangkok, parang ito ang pinakamagandang Buddhist temple na nakita namin. Napapanatili talaga nila ang kalinisan ng lugar. Wala naman din akong masasabi kung kalinisan ang pinag-uusapan dahil ang buong Bangkok ay sobrang linis ng kalsada nila. Itong Marble Temple ay matatagpuan sa Dusit District of Bangkok. Sinimulang gawin ang temple na ito noong 1899 sa pangunguna ni King Chulalongkorn. Kaya tinawag din itong The Temple of the Fifth King. Dinisenyo ito ng kapatid ni King na si Prince Naris. Kaya din siya tinawag na The Marble Temple ay dahil sa binubuo ang disenyo ng Italian marble. Bukas ito sa public daily from 8 AM until 5:30 PM. Ito naman is Arco siya. Bell Tower siya. This one is Buvon Vong Bell Tower. So ngayon, first stop namin itong dito sa city is yung itong napakagandang temple nila dito. Well, actually walang masyadong tao. May mga students ako nakikita, siguro merong malapit na university dito. Itong temple na to guys, malapit lang dito yung palasyo. Over there, makikita nyo yung palasyo doon. Nandun lang yung palasyo. And yung mga tawag dito, yung mga road nila dito is bihira lang talaga yung may makikita kang mga traffic enforcer. So sinusunod talaga nila yung mga traffic lights dito. And malinis naman ang Thailand, sobrang linis ng Thailand. And mamaya guys, baka mamayang gabi kumain kami sa mga turo-turo dito kasi yun yung mga sikat na kainan ngayon. But I don't know kung saan kami mapadpad mamaya. And this one here, this one is, I don't know what it is. But so isa siyang drum, parang traditional drum na hanggang ngayon ay ginagamit pa nila. Ayan, tawag pala dyan ay Sham drum. 16 foot ang haba neto. tingnan nyo guys yung mga bawat ito makikita natin dito. Makikita nyo, ayan o, may mga salamin siya para ma-emphasize yung gold na paint. Yan, look how perfect it is. Talagang pinagtiyagaan siya na gawin to, no? Ayan. Pratenang Song Phanuat. Tama ba ako? Itong lugar na to is na-build siya noong 1873 nung panahon pa ni King Chulalongkorn.
So yan, built siya nung 1873, this one here. Ayun si Kuya oh. So this one, meron palang tao guys. Meron pala dyan. So siguro sikreto lang yung mga pumupunta dyan. At dito naman is yung fountain nila. Sobrang linis ng tubig nila. Itong tubig na to, walang amoy. Actually lahat ng mga lake nila dito walang amoy. Meron ding ATM dito. Souvenir shop over there. Oh, ha? Woo! So balik na tayo sa aming van over there. At siguro kung makikita nyo guys, wala talagang traffic enforcer. So talagang sinusunod nila dito yung traffic lights. Very hot, huh? Oh, yeah, it's very hot. One more temple? One more, last temple. Okay. Andito naman kami ngayon sa second temple. Ito din tourist spot din siya dito. It's a Buddhist temple. And you can see here, makikita nyo guys, ito yung mga Buddha dito. At may mga monks kayong makikita dito. Unlike sa temple na pinuntahan natin, sobrang linis, di ba? Ito naman dito, maraming mga nakapark. Kasi nandito malapit sa mismo sa city or sa community. Ito yung mga Buddha nila. Bawal tayong humakbang dyan pag nakasapatos tayo. So tatanggalin natin yung mga sapatos natin pag gusto nating umakyat dyan. This is a big Buddha. Then meron din kayo mabibiling mga souvenirs dito. Ayan yung mga monks guys. So you can buy this one. 500 all. 300 baht. 300. 500. 300. 500. Pwede tayong umakyat, diba? Umikot na naman siya. May mga Thailander. Siguro mag-aabag sila ng baka mamaya merong church. Sorry? No. Oh. So you had to get the ticket first over there. So kukuha ng ticket. So bibili pala tayo muna ng ticket bago makaakyat doon sa taas. Wag na kasi wala tayo bumili, no? Kasi yung nirent naming van, walang mahanapan ng parking. Kaya wag na muna tayong umakyat. I'm gonna show you na lang 100 baht siya pag aakyat kayo dyan. Then siguro pagkapapasok kayo sa loob nun, makita ang Buddha na nakalagay dyan. 40 baht naman. Ito guys, meron din mga souvenirs dito. Yung mga nagbebenta dito is mga monks. Here. Look. This one. Yan yung mga monks. So let's take a cinematic video here. Then yeah, see you on our next vlog.